Hello, good morning. Hello, good morning, Radyo Mandamil. Yes, sir. Nalat ko si Part 1 ni Attorney Mark. Go ahead. Ito may among buhaton ini nga hangtod karon wala bang gatong ibayri sa Imco Plywood Corporation na naa namin decision order o naa namin rate of execution nag-i-issue sa NLRC Region 13. Pero nakaapila, nakaapila ba ang Imco, sir? Nag-appeal ba ang Imco sa higher court? Wala na sila mga pilar. Okay. So pag wala niya pilar sa Rebel, I think this is a labor case. Sa Rebel. Labor, nasangata po na sa ato, attorney. Sa miagi pang mga panahon. So buwanto siya sa labor arbiter sa office ng NLRC na may decision ana. Kung na decision, mupatabang siya on saon dito pag-enforce sa decision. Eh normally, ang buhaton sa labor arbiter na sa Rebel, katong for example, bayad, wala bayad, pwede i-garnish ang katong ilang bank accounts. Garnish. So, mayo na namadto siya sa labor arbiter dito sa katong nag-issue o decision, o dito siya magpatabang para immediately ma-execute na ang decision. Sir, adto na mo sa labor arbiter para ma-execute ng decision. Yes, sir, nandito ni kasama Ramil. Pero wala, balibal yung kay handos mo dito sa rehabilitation receiver. Sa asa mo gihandos? Gidoso? Sa rehabilitation receiver gatuwa sa Manila. Rehabilitation receiver daw sila giduot agihandos attorney. Kay tungod tinga possible ana kasama nga Mel. Possible ana ang katong iyang ilang amo na kuana na bank declared bankrupt. So mo na ang jurisdiction na ang rehabilitation receiver. Unang buhaton nila na they can write a letter to the rehabilitation receiver. Doon sila makipag-coordinate. So mga islang email address, wata nila dito, or ilang tawgan dito sila magpatabang. Not necessarily mamadtugin sila kay karon mga kasama may labi na sa pandemic. Tanan mga gobyerno karon online tanan. So mga ilang official email address, official mobile number o kana telephone number, tawagan ninyo na para magpatabang mo unsaon pag-execute ana na decision. Sir, mo coordinate na mo sa receiver, sa tawagan receivership, rehabilitation receiver. Rehabilitation receiver. Pero kasama Ramil, wala may kontakta na niya diyan sa among lawyer. Sipyat inyong lawyer. Kung pwede ba na si Attorney Mark sa among legal counsel, in behalf ng Attorney Alvarezi. Ay kini-claim attorney undisputed claim. Pwede ba daw? Pwede ba naman pwede mo tawag lang to siya number to akong gihatag o niya pag after niya itong programa ka sa Marmel na number na ihatag dito siya mo tawag para makipag-coordinate sa akong law office. Okay. Sir, mo tawag lang ka daw ni attorney of the air niya. Okay, salamat kayo, Radyo Mandamil. Salamat, sir, no? Mao to ang taga MCO kasama ang SAS. Okay, nailaing bagutan na Attorney Mark, mahimo mong pasakan og kaso ang usa ka empleyado sa gobyerno nga wala mideklara sa tanan niyang kabtangan siyang SAL-N. Of course, that is mandatory. Mandatory na siya na tanan mga last gobyerno maghimo magsubmit yung SAL-N, di lang katong elected officials including appointed officials. Bisan mga ordinaryo ganyan na mga empleyado sa gobyerno, dapat magsubmit yung SAL-N. Kung wala nila nasabit ang SAL-N, kay, example, wala sila nasabit o na sila gitago, wala nila gideclare, pwede sila madimanda na kasama Ramil, pwede falsification, violate, unethical sa panggobyerno. In fact, pwede pag-igap ang corruption kasama Ramil, kung hindi mo madeclare ng imong SAL-N. In fact, one of the grounds na nung natanggal tong atong former Chief Justice si Justice Corona is because of the issue of his SAL-N. So kung kayo tanggalon or mademanda ang isa ka Chief Justice, unsa na ka ang isa ka ordinaryo na government employee. Ang kaso ato attorney, unsa toy kaso? It's about wala niya gideclare ang SAL-N. Okay. Wala niya gideclare tala sa SAL-N. Ko waranto petition. Pero kung ako talahon ka sa Marmel, it's an issue na illegal question ato ka sa Marmel about dollar accounts. Kaya namang provision sa itong balaod na with respect to foreign currency account, it is absolutely confidential. Kaya absolutely confidential, but pasabot, dili pwede ibutang sa SAL-N. Kaya absolutely confidential man, except if it is, there is a written consent sa atin, sa tag-iya sa foreign account. Okay. So, mo to'y issue na, na wala na human o debate dito sa korte. Naikuan daw, bisita? Pakuan lang. Dapat naka-face shield, naka-face mask? Pag naka-face mask na, pasunda na lang dire siguro. Taga-asap, sige lang. Bayanihan? Sige, i-sanitize lang. Yabig, alcohol ang gamot. Attorney, pwede ba nga ang pagpalit sa yuta, kapitan ra ang maghimo kasabutan, walay notary sa attorney? Sayop na. Kasi, klaro ba sa atong provision sa atong civil code sa Philippines? In fact, even the first year college of law, diya sa Orios na kaibaw, Now, in fact, so public property, real properties, it should be in writing and it should be in a public instrument. Kasi public instrument, it should be notarized. Kung hindi mag-notarized na kasama mail, it is not enforceable sa court. Okay. Ang trabaho mo sa kapitan kasama mail, atong klaro ni, ang trabaho sa kapitan, tigihusay lang. Kasi labot anang pabaligyag yuta. O sila ang pabaligyag yuta, except kung nangahinti siya. Okay. Masaya mag-good ka, ang kapitan, I don't know if the nature of the functions sa usa ka barangay officials, whether or not it is part-time or full-time, or is there a provision sa atong local government code that kung isa ka barangay captain, di na ka pwede manginabuhi? I'm sure na pwede na. Kaya dakan kay mga mayor niya, mga politiko niya, na aside sa ilang pagkapolitiko, nasa negosyo, normal man na negosyo ka sa barangay, kayo in fact, pila may sweldo sa barangay captain in town. Gamay raman. So, I believe na pwede sila na modawat og other pang-empleyado or pang-negosyo. But ang tanong, ang pakutana din ka sa barangay, ang kanang pamaligyang yuta, with in fact, legal ba na kung sila lang nagsabot-sabot niya, walay perma, walay notaryo, not written document. Of course, it is maybe legal, but that is not enforceable sa court. Okay. Naibisita, ma'am. Ano sa'yo mong problema, ma'am? Ayan na, okay na nasas. Ano sa'yo mong problema? Nalagay ko, sir, kay gusto d'yo ko magpatambag unta, sir, sa akong silingan, sir. No, naon sa man yung silingan? Kana akong silingan, sir, ba nga dato? Kana si Biti nga Jom. Ira kong daog-daogon sa mga puyan, sir. Sa pagdaog-daog? Kanang ako kay nananong mga bulak diri, sir. Sa ilang balay, sir, gipoder man na sir. Naipader anak niya. Ako po diri, sir, kanang barangay road mo na magpuyan, sir, paggamita. Nananam ko mga bulak diha, sir, niya, mga gulay. Iya mang ipakuha, sir. Wala man ta sila labot diha sa yang kuan, sir, yang balay layo raman dito, sir. Niya, ako mga bulak, sir, panglabayon niya bato, sir. Apel ka ang. Panglabayon niya bato. Na may picture, sir, dito sa kong anak. Sige. So, sa imong pangutana kay attorney, sa imong baton? Magbangali og tambag, sir, nga unsaon ako na siya, sir. Attorney, silingan, di makasinabot. Gipang gubar yung bulak. Common sense po na trabaho sa barangay captain. Di ba sawa-sawa sa Tigrina? Muna trabaho sa lupong tagapamayapa headed by the barangay captain diya. Ang purpose nila na isettle ng problema sa inyong kabarangay diya. So, silingan naman mo, tanawin mo na ay paglabag sa imong katungod, isip usa ka tao, isip usa ka lumulupyo diya na barangay, at to ka sa barangay captain o at to sa lupon, piling kaso ni mong silingan, but ang pag-file og kaso, di mo't pasabot na imo siya ipapeso. Kung dili, ang purpose ana, para pahusay mong duha, muna trabaho sa barangay opisyal. I-report sa barangay. Human namin naghusay ana, sir, sa kapitan. Ingon sa man siya? Ingon man si kapitan nga, mahawa na lang ka diha kay di man pugyapon na imong yuta. Yung itambag sa kuha. Ang kapitan, ang pautana, ang lupo, nag-issue ba og certificate to file action? Ang trabaho sa barangay captain o kanang mga lupon diha is husayon mong duha. Dili siya pwede mulaban atong pikas o mulaban sa imong ha. Kung dili, ang purpose sa barangay captain, husayon. More na yung role. Wa siya ilabot kung unsay imong right isip usa ka tawo o unsay ang right isip usa ka tawo. Kay about na sa balaod. Ang trabaho niya, husayon mong duha. So, kuan ma'am, ipatawag utro sa kuan, sa kapitan? Oo, niya. Ang kapitan, kung ang barangay captain, kung di mo mahusay, mo-issue ang barangay captain o CFA, Certificate to File Action, o diha na, pwede na ka mo-file dito sa piskal para at least ma-file ang kaso imong silingan kung na maka-legal basis sa imong pag-file ang kaso. Okay. Yes, ma'am. Ang gikon sa ako ni Kapitan nga, ihay nang kong gikasuhan nga illegal contraction. Dito yung kon sa ako. So, kisa man dahil ng lote? Sa Barangay Road. Ah, Barangay Road. Illegal contraction. Okay. Wa man ko nagbalay, sir. Nananumber bang kong mga buhay. Pero kanang okay. Balay ni mo, imuha ginalote? Dili, sa Barangay Road. Naaday siya sa okay. Barangay Property Attorney. Civil Code. Atong gahon na, kung dili imong yuta, wakil lang isang iya, nagtanong ka diha, ang tawag sa imo sa balaod, planter in bad faith. If you are a planter in bad faith, wala kay katungod sa imong gitanong. Kay the very first place, kay baw ka na di imong yuta, wakil lang hit, imong gitamnan. Planter in bad faith ka. Ayaw pagtanong ma'am, di imong area, labi na sa barangay din na. Oh, ayaw ikuan. Ay, sa dahil na matanong kasi barangay man nila. Kuan ra man ako sir, gibotang ra man ako kanang mga botangan sa mga kuan. Ako akong gisang gi balay-bala. Og botangan bagi pambatog ra. Ayo na kay di man na imong property, ha? Ah, okay. Ana ra. Nya sir kanang ako lang utong gusto sir nga di lang kuno pirmi awayon sir. Ah, sige atong inon ang silingan. Kisa bay ngalan ana silingan. O na maghusay sa mo. Maghusay naman may ana sa barangay. Sa may trabaho niya. God, mga tiguang naman na sila sir. Ah, sige na. Sabto na to na ng mga tiguang. Lagi gani. Awinan nga. Dahil ka magsigpangaway. Ay, kamo ko nang hilabot sa imo. Total, no, mga buwak. Raman na, mga wa. Raman po naggamito na ng yuta. Ina, chill-chill rata. Peace be with you. O, gani. Dalig, hatagig kamunggay, hatagig utan. Kung mag-nakay litson sa inyo, dalig usaka hiwa or usaka panaksan nga litson. Yan na pag-atiman silingan. Mo na gihimo sa kong amigo. Bisa pag minuntagay siya kanta, wagi mo sa kong silingan, kay busog man pirmi ang silingan. Pero silingan galing dalo, di bang hatag sudan, ay reklamo rin na gamay saba. Sige, na. Sige, salamat ha. Sige, gamay naman din ang problema ha, madam. Sige, sir, natin alam mo. Sige na, okay na, kay medyo apikit na sa oras ha. Dito na lang ta mag-chikaw niya. Ang gwardya, i-chika tong gwardya. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me landline within Metro Manila 7-209-6203. I repeat po, 7-209-6203, and mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-88-56203. And please follow me sa Facebook page po natin sa facebook.com/Mark Tolentino Law, and sa YouTube page po natin sa youtube.com/Mark Tolentino Law Blog. Thank you po for following me, and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.